madlang, ay sila. Lipat bahay. Lipat bahay ka. Welcome to Bilyabita. Kuya, good evening. Ito na tayo. Dire, dito yan office. Sa clubhouse. May mga naka-start na. Iyo, alam. May mga drum. Oh, yan. Dito. Diyan din ang playground, basketball court. Oh, yan din. May mga naka-star na. Hello, neighbor. Didi sa side, wala pa. Madulong ka rin yata. Madulong. Hello world. Wala, di ko dara. Si ang susi. Diba? May na, di-divide mo. Man ako man eh. Ay, hindi ka may motor. Hanggang alas 10 ang first pasok sa balay. Flash na, wala pa nga tubig. Water pa. Pag-video sa bugate. Shape. Diba? Okay na ba?
Magagawa pa yun na hello, mga people. Okay lang parking na. Mayor, may kumuna parkingan. May parking space. Oo, pero may bayad. Kate, Ano ako? kailan na natin umiinom. Ha? Tatanggalin Ito, Tanggalin mo muna pambili. yan, tapos si... Assembling. It's not a steering wheel. Ano man? Cheers! Thank you, Tita La. Ang ating mga special na visitors. Oh, this pa. Ano ba ang ano? Pa-ice cream din si Tita La. Ang problema, paano nga wala kami? Wala kami kutsara. Good evening, everybody! First night in Bilyagi. Ano po? This song is for Motor Trend. Water Parts Accessories. Thank you for being our sponsors. Dato scholars of Motor Trend. Mga cum laude, cum laude.
Dahil sa'yo ako'y may pag-asa. Ito'y para sa'yo. Ako'y mausap isip dahil iyon na hindi mula sa langit ko. Salamat, salamat, kapalit ng ating kabahan namin. Ang mahalaga sa atin, ang umitin ko'y pumagning pagdaanin. Lagi kang naroon, umiiling pagkakataon. Masabi ko sa'yo ng kung gaano ito na ang pagkakataon. Walang masayang na panahon. Mananatili ka sa puso ko kailanman. Para sa'yo ako'y lalaban. Ako'y lalaban. Waiting ako'y para sa'yo. Ako'y maubos ang sisi dahil iyong galing mula sa langit ko. Salamat, salamat. Ang awiting ito'y para sa'yo. Ay maubos ang tinig, di magsisisi dahil iyong galing mula sa langit ko. This song is for Motor Trend, Water Cars Accessories. Thank you for being our sponsors. The two scholars of Motor Trend. Mga cum laude, cum laude. Nais kong malaman ay bahagi na tumigil sa sabihin. Nais kong sabihin, nilagyan mo na kulay ang mundo. Kasama kita, lumukha.
tadhana, hindi na posible. Sino kaya yun? Ang mga puso'y huwag nating paghirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Kaibigan ng damdamin, bakit di ba natin ang dahil sa una pa lamang, alam natin wala tayong laban. Sabi ko na nga, bakit wala pa lamang, di na umasa, di na iwala, hindi namin pwede. Di nagtago, di ulitin ang hanap, hindi na posible. Left behind, someday I can be with you. Hala. Sana okay lang siya. Sino naman po yung nanay? Maa. Solid na solid ang pagbagsak. Ito sa may TV. Asa ano? Kuya, bigay mo na yung cellphone mo. Ha? Sa may electric fan. Di na pintuan, kuya. Teka. Ay, ano, iniwara ini, ano? Yung zipper ini. May angko sa likod. Luway. Good night, everybody. Good morning. Good morning. Villapita. Time check ay 5:45. Unang umaga sa Villapita. Hi neighbors.
Anong garden namin? Garden dito sa malapit. Walking, sarap mag-walking. Ayan, tsura ko. Sukulay. Good morning! Lapit kami dito sa garden for everybody. Sing pa ang mga beep at turog pa ang mga. Good morning, sunshine. Ikot-ikot tayo dito. Block 22. That's 16. TM. Ay, team. Anong team? Ito pala ang gate. Ang hangganan. Pa doon, tas okay. Good morning. Good morning, mga neighborhood. Sana magsilipat na din kayo para madami na tayong occupants dito. Tulog pa ang mga persons. Good morning, Bilyabita. Unang tulog kagabi. Unang umaga. Kasama ang pamilya. Maglakad tayo. Ganda ng garden. Oh. Garden, malapit lang dito sa amin. Hani na. Going to the clubhouse. Agad-agad. Diyan din na. Sorry kuya. Diyan din na ang clubhouse. Diyan din na nayagan ng bata. Batuta. Good morning world. Good morning sunshine. Good morning, good morning. Good morning world. Yan. Ay, irog pa lang si ni kuya. Ay, hulos pa pala. Hulos pa pala kuya. Hulos? Hulos. Okay, ano niya, hamog. Basa pa pala. Padarusan mo. Yeah. Good morning, playground. Hindi para ako, hindi ko nadaraan pamunas. Law-law. Law-law. At least naimod mo.
Ay, may basura. Morning, ma'am. Woo! Narabasong ko no siya. Swing na doon. Ding, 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 ding. That's good. Hindi ko mawalimutan ang pag-udot mo ano yun. Alone. Oh! Law din. Ting, ding, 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 ding. Slide, yun na. Nagmarintiro na ulos. Very good. Bye for now. Diyan ka lang. Okay, going home na tayo. Wala na, nakasaksakin. Cellphone mo! Papa na yan tayo, labi. Bakit